Hello guys, good evening. Welcome to this channel. Before ko mag-proceed, try nyo munang i-subscribe ang channel na to. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-disassemble at assemble itong starter motor sa XRM RS 125 at saka Shogun 125. Kung magbabakas tayo ng ng starter motor, kailangan natin ng mga tools like nitong socket wrench na 7mm, then ratchet 10mm na back wrench, tsaka Phillips screwdriver. So guys, ito yung kadalasang nasisira sa starter motor. Ito yung carbon brass. Yan. Pero ito, bago na to. Bagong bili na tong carbon brass na to. So guys, kung ganito ang spring na ninyo, palitan nyo na ng bago. Kasi sira na siya. Damage na. Pero itong isa okay pa.
Yan na. Itong Shogun 125, okay pa yung carbon brush niya, tsaka yung spring. So, linisan lang natin. Okay, tapos na natin linisin, i-assemble na natin.
Okay guys, ito una. Konting tip kung paano mag-troubleshoot ng starter motor. Check nyo, first na check nyo muna ang battery. Kung nasa 12 volts pa siya pataas. Kasi kung mababa na siya sa 12 volts, hindi na siya magpapangsyon ng starter motor. Then, kung okay lang battery, pag push nyo ng starter motor, switch, kung pumitik tong starter relay, means yan, mayroong problema sa inyong starter motor. Kung ito, pumipitik siya, ganyan, wala tong problema. Ang problema, starter motor. Or, halimbawa, inayos ng starter motor, ganun pa rin ang senaryo, i-check nyo ng wirings.